Maganda lang tayo ng mga walong takal. Ganito, ito yung panukat. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ayan. So guys, ito na yung leche flan na ginawa natin kanina. Tikman natin yun. Hi guys! Welcome to BINOY'S channel. Today magluluto tayo ng leche flan. Kagabi kasi may napanood akong nagluto ng leche flan. Ngayon, susubukan natin kung totoong masarap kaya yung recipe niya. So, samahan niyo ako. Guys, kuha tayo ng asukal. So, sa asukal, 6 na kutsarang asukal. So, that's 1, 3, 4, 5, and then 6. Then, halo natin ng milk. Half cup of water. Actually, hot water na to. Ininit ko na to kanina para mabilis tayo. So, half cup. Mix lang muna natin. Pag natunaw, halo natin ng egg. Huwag mo munang ihalo kagad yung egg habang hindi pa tunaw yung gatas tsaka yung asukal. Kasi baka mamaya maluto yung itlog. So, haluin muna natin to. Kapag medyo lumamig-lamig siya, halo na natin yung egg. So guys, ngayon nakita nyo naman yung consistency niya. So para na siyang pinaghalong evapat condense. So crack muna natin yung egg sa separate bowl. Ito naman tayo sa lanera. So, lalagyan natin to ng 1 tablespoon of sugar at saka siguro mga kalahating kutsarang tubig para wag siya masunog. Then, so guys, yan, init lang natin to sa pan using a tong. Maya-maya magkakaramelize yan. So guys, pagkatapos niya i-caramelize yung sugar, pour in na tong mixture.
Yan. So, I think ito enough na yan. Para malaman nyo kung luto na, ito susukin natin ang tinidor. Ayan, kita nyo, wala nang sumasama. So, luto na talaga siya. Plating na natin. So, utan lang natin to para mabilis siyang humiwalay. There. Ayan. Okay. So, flip lang natin siya. Upside down. For the plating. Yun! Naluto na siya. Finished product. So, i-chill lang natin muna siya sa refrigerator para ma-taste test natin mamaya. Sige guys, balikan namin kayo pag malamig na. Oh, yan guys. So, eto na. Na-chill na siya. So, titikman na natin. Tan-tananan! Sarap kaya. Ito, yung loob niya mukhang maganda, oh. Diba? So, ito na. Pwede na. Sarap. So, pag nagustuhan niyo itong video, pa-like and subscribe na lang. So, kita-kits tayo ulit sa next video ko. Thank you!